Guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. Bago tayo maliligo guys, gagawa muna tayo ng content. Ayan. Kasi guys, sasagutin ko lang po ito ng kasi may nagtanong po dito sa akin na ano daw yung pagkakaiba ng profile Facebook compare sa Facebook page. Okay. Yung profile guys, ito po kung gusto niyo siyang i-monetize, pwede niyo turn on niyo po yung professional mode niya. Okay? I-on nyo po siya. Okay. Kung ayaw nyo man i-turn on yung professional mode ng mismong profile FB mo, personal mo, pwede mo naman siyang hindi. Kumbaga parang pang ano yan, pang personal, private, ganun. O kaya kung gusto mo naman para mapalitan yung pangalan mo ay gusto mong ano yung pangalan mo, parang vice versa lang. Yung pangalan mo ng Facebook page mo at saka Facebook profile mo, pwede mo i-combine mo siya. For example, pangalan mo is Bakekang sa personal. Tapos sa page mo, Bakekang din, pwede. Basta wag mo na muna gamitin yung mismong ano mo kasi kung gawin mo siyang private, di ba? Diba private mo na lang, gawin mo Facebook page. Okay. Ang kagandahan dito guys, kung sa profile mo hindi ka ayaw mo nang sumahod, pwede, walang problema yun. Pero mas maganda gamitin mo yung page mo. Okay. Naguguluhan ka na ba? Okay, ulitin ko Kung gusto mong private yung profile mo, pwede. Huwag mo nang gamitin. Pwede mo nang gamitin kaso pang private lang. Kung ayaw mo monetize, walang problema. Pero kung gusto mo naman gamitin yung page mo, pwede. Gamitin mo lang yung page mo, gawin mo open mo lang yung professional mode mo, and then mag-upload ka ng mga video, agad dumami yung followers mo, ganun lang kasimple. Okay? Pero, sasahod ka naman doon kung na-meet mo lahat yung mga requirements na inihingi ni Lolo. Okay, yun po yung sinasabi ng Lolo Meta. Ayan, yung sinasabi ng Lolo Meta. Okay, paano nga ba? Paano nga ba magsimula? Siyempre, gumawa ka naman ng page mo, tapos gumawa ka ng nickname. Yung nickname mo, parang mismong pangalan ng page mo, para mas maganda guys, i-advise ko sa iyo yung unique na pangalan na walang kapangalan, na kapag ka-search mo ano mo siya agad-agad na lumilitaw na agad. Yun ang mas maganda. Okay? Siyempre kailangan mo din tambakan, ibig sabihin tambakan, parang dagyan mo ng laman yung mga ads on reels sa Facebook videos, mga ganyan. Mag-upload ka ng mga photos, mag-upload ka ng mga quotation, bahala kung gusto mong upload, basta huwag ka lang lalabag sa mismong community guidelines ni Facebook. Ganun lang kasimple guys. And then abangan mo lang yung mga ads on reel na mga videos, ads on reel kung paano mo-monetize, at saka yung videos sa reels, ano pa ba ay sa reels, videos sa stars, ano ba, videos sa in-stream ads, sa live ads. Kaya kailangan nyo guys ay mapuno lahat ng requirements na hinihingi ni Lolo. Okay, yun ang difference po ng Facebook profile versus Facebook page. Okay, nagigets nyo guys. Nasa inyo po yan kung gusto nyo monetize yung dalawa. Pero kung gusto mong i-private yung profile mo, walang problema. Kung ayaw mong gamitin yung page mo, gamitin mo yung profile mo, wala din problema. Nasa inyo po yung decision. Okay? Wala sa amin. Yun lang ang advice ko sa inyo. Yun po ang natutunan ko based on my experience. Kasi ako yung sa akin guys, ginagamit ko profile at saka yung personal FB ko at saka Facebook page. Actually, ginagamit ko talaga itong page ko kasi mas okay dito. Maraming tao dito compare doon. Kahit marami akong friends kasi, wala din manonood. Kaya dito na lang ako, maraming tao at saka maraming suporta. Maraming sumusuporta sa akin dito sa page. Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Yan po ang ibig sabihin ng profile versus page, FB page. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat and God bless you all.